mag-register bilang toktokgo driver? Simple lamang ang iyong kailangan. Pumunta sa registration link ng toktokgo. Kung ikaw ay new user, pindutin ang sign up button. Step 1. I-fill out ang account information. Importanteng tama ang lahat ng detalye na ilalagay mo. Siguraduhin na ready ang iyong COVID-19 vaccination card, active mobile number, at email address. Step 2. I-fill out ang license details. Siguraduhin na meron kang professional driver's license. Step 3. Para sa requirements, kunan at i-upload ang mga sumusunod: driver's license, NBI clearance, at drug test result. Step 4. Kailangan i-register ang iyong sasakyan. Ilagay ang lahat ng detalyeng kailangan tulad ng ORCR, vehicle with plate number, conduction sticker, authorization letter, deed of sale if not owned vehicle, acrylic barrier, comprehensive insurance, at case number. Step 5. I-review lahat ng details na inyong nilagay. Siguraduhin na tama at totoo ang mga ito. Pagkatapos, ay pwede mo nang i-acknowledge ang lahat ng consents. After nito, ay pwede mo nang isubmit ang iyong application. Congrats ka, Toktok! Ang iyong application ay nasubmit na sa aming toktokgo operations team. Mag-expect ng 24 to 72 hours para maproseso ang iyong application. Kapag ito ay naaprubahan, makakatanggap ka ng email confirmation sa inilagay mong email address. Kung may katanungan tungkol sa iyong registration, mag-email sa go@toktok.ph.